So good day, everyone. So today we are going to discuss to you the two statistical tools that you are going to use in your semester requirement. So the first thing first, I'm going to show you to how to analyze it from your data in your respective or in Microsoft Excel. So first in your sang A or you put first your data here. So for example, this is example lang ha. So for example dito, makikita niyo dito yung respondents niyo. So example lang dito ha. So respondents niyo si respondents 1, respondents 2 up to respondents 15. So example lang po ito. And then my topic is the relationship. So ang topic nako is the relationship. Okay, the relationship between the relationship of the number of the number wait lang. Okay, the number of hours spent in social media from to their math grade. Oh, ayan. So, ganyan ang topic ko. Okay. That's example only. So ibutang nyo di are, we have the number of hours. So, the number of hours here is the 30 hours si respondents 1 up to ayan ang data. And then si respondents 1, ang iyang math grade is 80 and then si respondents 2 is 89 up to this one. So may data na ako. So ang first ninyong buhaton is mohatag mo og hypothesis. So for example, kung nga nga topic, so ang hypothesis ninyo is ang atong null hypothesis na ni sa inyong module. So ingani siya paghimo sa hypothesis. Okay. So ang hypothesis atong null hypothesis is there is no significant relationship between the number of hours spent in the social media to the math grade of the grade 10 students. Ang ato ang alternative hypothesis ana sa inyong module 1 sa atong quarter 4, we have there is significant relationship between the number of hours spent in social media to the math grade of grade 10 students. Kani siya mo netong gamiton unya dito sa ato ang atong sa discussion nga part, okay? Kani siyang hypothesis inyo ning ibutang dito sa hypothesis nga nga column or nga part sa inyong semester requirement. So kung manana mo aning duha, so next is you are going to proceed here. So kung pwede ninyo mabutangan ninyo og graph, so pwede ha. So sa pag scattered plot ni, okay. So butang nato di are, we have ato na siyang ayan, ato na siyang drag natin. So i-highlight natin yan. So ato sa insert and then ato sa scattered plot, ayan. Pangitaan ninyong scattered sa chart na scattered plot nato. So i-click lang na siya. Mugawas na ang iyahang ingani. And then kung gusto niyo butangan og level nato di ari, so mo man ito the relationship, so i-copy lang nato ni siya kay mo man ni ang topic nato. So mo man ni siya ang represent nato sa ato ang graph. So mo na nito ang graph. Tatang i-copy paste lang. Okay, yan. So pwede nato na i-drag. Yan para mas presentable. And then mo na nito ang ato ang graph nato, okay? So, pwede niyo na ibutang sa diha. So, kani siya, pwede niyo ni i-copy paste. So, butang na i-copy na to. And then, dire sa to ang semester requirements. So, butang niyo di ari, pwede niyo dire ibutang sa results and discussion. For example, dire niyo i-paste niyo. Ayan. Okay. So, pag inanan niyo diha, so, inyo ni siyang i-describe pod kung unsay buot pasabotan ni, no? Unsa ni siya nga graph, so butangin yung pangalan diri sa ubos nga figure, unsa may siya
figure 1.1 or table 1 or chart number o chart 1.1 na butangin ninyo. Then butangin ninyo og apelido. I mean ba nga butangin ninyo og unsa ni siya nga chart. So mo naman ni siya the relationship of so i-describe niyo this is the ano siya, okay? Okay, kamo na bahala mo describe okay? Then kung okay na ni siya, so pwede rin nyo i-resonate na to. Okay. Next is so mo to ta sa file na to. Then pangitaa ang options. Ayan, options. Ayan, and then pangitaa ang add-ins. Click natin ang add-ins. And then just click the go. And then i-click ninyo ning duha. Ayan, naka-click naman ko din ako last time. Kaning duha, analysis toolpack and analysis toolpack VPA. So i-click ng duha, then click OK. Ayan. So click niyo ang data na nanay mo gawas nga data analysis. Pag wala man gud nimo ma-click tong duha, so walay mo gawas nga data analysis. So dapat kaniya to ang kailangan, okay? In regression, to find the person R, we are going to use the data analysis here. So just click it. Ayan, nainayon lang na to ha. So we are not using correlation here because this is we will have our independent and dependent variable here, okay, of the data. Now, we have going to use regression, okay, to find the significance value or the p-value and then the person R. So, ito ang gagamitin natin yung regression in finding the person R. Pwede naman tong correlation pero this is another thing for you to have that kind of yung data nga gusto niyo makita or ang result ninyong gusto makita sa inyong pag-analyze. But now, I'm suggesting you use this regression, okay? Para ang goal man nato, we're finding the person R and also the p-value. Okay, so i-click ninyo ang regression, just click OK. And then namin mo gawas nga ing ani. Okay, ang atong y, ato ang dependent variable nato is ang atong math grade. Ang atong x here is the number of hours mo na independent variable man na nato. So just click it. So i-erase na nato ning duha kay para natin. So i-input nato, so i-click nato di are and then i-drag nato asa dire ang kuan, asa dire ang y range. So y ato ang dependent, we have math grade, so i-apil na to ang iyahang label sa babaw. So i-drag lang nato na siya, ayan, and then muna na siya. And then also the sa x or our x or the independent variable, so i-click natin, ayan, i-drag lang and then muna siya. So click labels and then confidence level which is 95%. Or pwede na dili i-click, so pero magamit man ta for significance value, so i-click natin yan. And then output range, so asa na to ibutang, so mag new batag worksheet, new batag workbook, or dire lang nato ibutang or sa ato ang kuan. So kung dire lang output range, so i-click na to ni, then mangita tag asa na to ibutang, so dire lang nako gusto ibutang. So ayun na diha kay higher mathematical kuan na siya for statisticians and for na siya, mathematical modeling na siya magamit, okay? Just click OK pag okay na tanan. And then, click OK. And then, muna ni ang mo gawas. Balik ko na to ha. Ayan. Okay. So, eto na siya ang mo gawas. Now, our para sa to ang regression, pag simple regression rumanggod nato atong simple regression ra ang ato ang ginaanuhan, pero ang ato ang person R here is also our multiple R here which is 0.5381. So we have the person R also is equal to the we have 0.5381. Tama? Ay 82, round off tayo. So yan ang ating value for person R. So it means that siya, positivean siya, so closely related but positively correlated. Tama?
kasi nakuha ninyo ni na discuss ninyo ni sa ato ang nani sa inyong module for positive correlation, negative correlation, no correlation. Pag ang R na to is 0, there is or closely to 0 like 0.001, ayan, kung closely to 0, there is no there is no correlation at all sa inyong ano. So therefore, ang ato dire is na lang siya sa 0.5, so moderately. Okay, so you can search also in the internet about the correlation. Nandun yun, moderately correlated, highly correlated, moderately correlated, poorly correlated. Ayan. So, diri na to is positive correlated siya kay this is positive, no? Kung negative, that is negative. Ang positive na to manggod indicates nga kung mutaas ang isa, mutaas pud ang isa ka variable. Kung negative is kung mutaas ang isa, mubaba ang isa. That's how the positive and negative correlation meaning. Okay? So, it means that positive correlated. So, it means that if the more the more number of hours spent in the social media, the more you got a higher math grade. So, pero example lang na siya ha. So, nagdepende gyapon sa inyong data. Okay, depende. So, sa person hour na to, muna na siya. Muna to ang explanation po. Pwede na ninyo i-discuss dito. So, it means that it is a moderately correlated moderately positive moderately correlation. So, pwede ha, ninyo ibutang. Moderately. Tama ba? Moderate. Okay. So, pwede nyo na positive, moderately correlated. So, it means that if you are, butangin nyo but, this is not a very, very correlated. So, moderate lang siya. Okay? Kaya medyo dili jud kayo siya kung grabe ang taas gyud sa number of hours, grabe jud pud kadako pud iyang math grade. So, dili siya ingana ka power kung dili siya ka ingana ka kasulbong. It means that 0.5 man gud na siya sa moderate. So kung medyo mutaas siya dako ang iyang number of hours spent in the social media, it means that the moderately musaka ang math grade pod. So moderately lang, hindi yung kung unsa gyud ang impact sa number of hours unsa kadako sa pagtaas, and then ang sa ihapong math grade dili po dapat medyo dako kayo kay dili man siya kung moingon siya 0.9, that's good, that's very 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 high very high positive correlation, or we have negative man siya. Kung negative, kung mutaas ang isa, mubaba ang isa. Pero kung positive gani siya, kung mutaas ang isa, mutaas ang isa. Kung mubaba ang isa, mubaba ang isa. Ano siya? Kung positive. Okay, next, ang atong di ari. So, kani pwede rin nyo ni i-copy paste ha. So, pwede rin nyo i-copy paste. So, kani jud ang inyong i-copy paste dito sa inyong sa inyong tawag ani? Sa inyong, there is sa inyong chat, ano man to? There is a result and discussion po, there nyo i-paste. Then, there nyo i-discuss po to, okay? Okay, balik ta dito. So, ayun, i-appilin nyo ha. Ako lang ng example there sa pag-paste nyo. Okay, next is, now, unsa na to pag-reject o pag-accept sa null hypothesis. So, tanaw ninyo. So, mo po ninyo ang i-copy-paste ANOVA for your reference, for your significance. So, unsa ninyo ni. So, next na po ani ninyo dito sa discussion ninyo. So, kaning ANOVA inyo ang i-copy-paste na po. Inyong tanawon di ari, we have the significance F here is 0.03. Now, we have 0. Namagoy uban ha, mabantayan ninyo di ari is naa siya 0. Ang uban magod 3.8 e, na siya katong e ba, exponent ang tawag ato. Kung ingato gani siya, just click it, and then ato ka sa home, and then mo ato ka di ari, and then click number, ha? Click number. And then pag click the number, ingana siya, so dili man siya pareha di ari sa muni ang diri sa
formula bar mo man ni siya ang tinuod nga value. So dili man siya parehas, so isibog lang nato kay para mapareha-pareha siya pod. Okay, so dili lang po na hot doon kay para napoy space. Okay, pag na siya, okay, diri tatanawon sa significance, di ba that is 0.05 man to ato ang significance or ato ang margin of error. So dapat mag less than ato. Okay? So ang F nato, ani siya ha, pag F nato is less than sa 0.05, it means that we're going to reject the null hypothesis. But our significant F or the p-value here is P or F is ano siya, less than, greater than, greater than 0.05. It means that you are going to accept the null hypothesis. Okay. So, sa bubuot pasabot na, sir, okay, tanaw na to. Kung ang F na to is less than ba siya? Greater than. So, 0.3 is 0.03 is less than of 0.05. It means that you are going to reject the null hypothesis. What is our null hypothesis here? Mo nito ang null hypothesis. Okay, atong null hypothesis here is there is no significance. So, less than man siya sa 0.05, it means that you are going to accept the null or accept the null hypothesis. Therefore, you are going to reject pala kay less than, less than man siya sa 0.05. So, sir, standard yun ng 0.05. Namag yung 0.01, 0.05, na po 0.010. So, ato ang mostly ginagamit mong good is, ang ganyo lang gamiton is 0.05 lang inyong gamiton. Kaya mo na yung kasaga or mostly ginagamit. And then 0.05 here is ano man siya, 'di ba, greater than sa ato ang F value or ato ang F value is less than 0.05. It means that we are going to reject the null hypothesis. So it means that your hypothesis is we have ang inyong kwaon is, ang inyong decision is, or ang inyong result sa inyong data is there is a significance. So muna na inyong according to based on based on the significance value which is 0.3, since the p value, okay, the p value, atong p value na to is kani siya, okay, 0.0382, okay, 85 pala. So since the p value is 0.0385, which is less than to the 0 point or less than 0.05. Therefore, or pwede na ninyo, then pwede na po na ninyo. Therefore, we reject the null hypothesis. So based on the result, there is significance relationship between the numbers of hours okay? So muna na siya ang inyong result dito sa inyong study usa, okay? Ayan, there is no ayan. So there is significance. So reject the null hypothesis. So reject the null hypothesis. So there is no pala kay reject man sa null hypothesis. Reject the null hypothesis and then accept the null hypothesis. So reject the null hypothesis pala. So tama. So we have there is a significance relationship. Ayan. So there is significance relationship. So anawan lang siya sa correlation.
So next we have ato ta sa regression. So ato ta sa regression. So sa regression nato, balik ko na to ni. Okay. Ayan. Okay. So ato ta for example, the ananita, we have income. Ano siya? Ang topic na ko di ari is the annual income of store A. Okay. Annual income report of store A. So ayan. So first, sa dito na to, maghimo ta og graph niya. Ito ta sa i-highlight na to ng duha. Ito ta sa insert and then scattered. Click na to ni. Ayan. Muna na siya. And then kung butangan na to label, ato lang ta sa quick. Ayan siya. So ayan. Click na to ning layout 1. Okay? Ato to sa quick layout, kaniya tong click. And then pwede na to butangan kani siya is year. Ayan. And then kani siya is butangan na pwede na to butangan og sorry, ito pala yung year. Sorry. Ito yung yearly income. Okay, yan. So, ayan siya. So, pwede naman nato siya i-irog-irog po ni siya. So, dire po ni ang ato ang ginatawag nato ang ato ang topic. Okay, yeah. And then, sa regression, kailangan nato siya og katong ato ang model. So, just click it. Okay, mag-click taning is point di are. So, miskan asa diha. Okay, sorry. Balik ko na to. So, i-right click lang ni. Right click ha. Natay makita nga add trend line. Ayan. Ato ta sa linear. And then ato ta sa ubos. I-click na to ng set intercept. Ay, no, ayaw na siya. Kaning display equation on the chart and then ato ang R squared. Ayan. Pag maklik na siya, okay. And then dara siya, i-drag lang na siya dito sa babaw. Ayan. So, muna na to ang R squared o ato ang model or ato ang equation based on this one. Kaya pwede naman nato ma-predict manggod nato na kung sa 2022, so pwede na nato ma-predict ang ato ang income approximately. Yeah. So, and then we have after ani mo na dito inyong i-post nato dito sa inyong semester requirements. So, i-describe niyo same sa akong ginaingon kaniha, okay? So, discuss niyo dito. Okay? So, butang sa nato din dire sa kilid. So, ato ta sa ato ang insert, ato sa data, mag-analyze sa tag regression, data analysis, regression, just click OK. Then, i-reason sa nato ng duha. Then, ang atong Y is our dependent man na siya. So, we have our income. Okay, just drag it. And then, ato ang X, we have our year or ato ang independent. Click labels and confidence. Click na to ni kung asa na to gusto ibutang. So, dali na ko gusto ibutang dira. Just click OK. Ayan na siya. So, i-erase lang daw nato ni. Haman naman tayo. So, mo na ni siya ang mugawas. So, same as ano natin dito sa regression is this is our R. Okay, this is our atong basihan di R is kani siya which is 0. For example, ingani siya raise to manggod na sa negative 0.05. So, dapat matuta sa home and then click number. Ayan, number. Okay, so then i-drag na dungagan na to para ma-image. So, sa may pasabot ani sir. Okay, sa atong regression, it means that ang ato ang R squared o R is that one. So ako lang i-post unya ang example sa katong pagbasa ani unsay bot pasabot niya. So it means that naman na siya dito i-solte, okay? So i-post lang nako dito sa GC. And then sa ayan okay na ni ha. So mo na inyong i-copy paste. Then post katong akong example so dito mo magbase sa katong result ani.
So, unsa man siya related ani dito, okay? Mag-i-post lang ako ni sa GC. And then sa significance pod kanimo ni siya. So, kung itong hypothesis, there is no significance among the annual reports of the store A, and then ang ato ang alternative hypothesis is there is significance among the annual reports of store A. So 0.9. So there is no accept the null hypothesis, which is 0.97. So ang p-value na to is ano siya, greater than 0.05. So accept the null hypothesis. So accept na to ni. So we have there is no significance among the annual reports of store A. So pag dili siya wala siya significance, so it means that you are not going to ang line po niyang basa ni you are not going to use the mathematical model kato ganing ano ganiha katong y is equal to atong nasa inyong chart katong equation nga sa inyong chart dili to siya pwede gamiton sa kaning ato ang data nga i-find na to nga na kay there is no significance man siya. So it means that the model or the equation resulting from this data is not or not appropriate to use because there is the data has no significance among the value or the income or the annual report of this store. Naanan niyo, okay? So, kato lang siguro aray na lang ni i-appeal ninyo kay wala na ni siya na siya higher na gud na siya. So kanilang sang duha, okay? So that all for today. So leave a comment below para sa inyong other questions. That will be all. Thank you.